Ayan mga kalagalag, laki ng bangka oh. So halos lahat ng mga tao dito mga kalagalag, yung hanap buhay nila ay pangingisda talaga. Yun yung hanap buhay ng karamihan na narito sa tabing dagat. Tignan lang natin ito mga kalagalag, may daungan dito ng mga bangka. Ayan. So kaganda dun oh, yung beach resort dun sa taas ng bundok oh. Ayan, so daungan ito ng mga bangka mga kalagalag. Ayun yung 100 Island oh. Call me a god. Call me a god. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal at pasyalan natin mga kalagalag itong karagatan ng Sual, Pangasinan at dito sa Alaminos, Pangasinan. Yan. So yung dalawang bayan na yan mga kalagalag, magkarugtong kasi yan. So yung karagatan nila yung ating papasyalan dyan. So papasok tayo dito sa Sual mga kalagalag, yung karagatan ng Sual, yung sa Bagbag Beach. So pasukin natin yan. Then tatagos tayo dun sa bayan na mga kalagalag ng Alaminos or sa Alaminos City. So dun tayo tatagos para makikita natin yung mga beach resorts dyan na nariyan sa Sual, Pangasinan at Alaminos City. Yan, so yan yung ating papasyalan ngayon mga kalagalag. At titignan natin yung iba pang mga pasyalan dyan na nariyan. At karamihan kasi dyan mga kalagalag hindi na masyado naabot. At yung karamihan na pinupuntahan ng mga tao is yung kakilala lang nila na mga beach resorts. Pero yung mga iba na nandyan na hindi masyadong napupuntahan, at yun yung iba-vlog natin mga kalagalag para makita nyo rin yung mga iba pang mga beach resorts dyan. Baka sakaling may mas maganda pa sa pinupuntahan ninyo. Ayan, so para pagka kayo'y mamamasyal din mga kalagalag, kung kayo'y mag-beach or maliligo kayo sa karagatan, so mayroon na kayong mapupuntahang direksyon o alam nyo na kaagad kung saan kayo dapat pumunta. Ayan, so samahan nyo lang ako mga kalagalag sa aking pamamasyal dito sa Pangasinan. Yan, so let's go! So ayan mga kalagalag, andito na tayo ngayon sa town proper ng Sual, Pangasinan. At weekend kasi ngayon mga kalagalag, kaya maraming namamasyal dito ngayon sa Pangasinan. So isa kasi sa pasyalan ito ng mga kababayan natin mga kalagalag, lalo na yung mga riders. So dami nating nakasalubong ng mga riders kanina o kasabayan natin. At dito ang punteriya lahat mga kalagalag So pasyalan talaga itong Pangasinan kasi, lalo na pag weekend. So pinupuntahan talaga ng marami nating kababayan. Ayan, so traffic, daming mga sasakyan na umaakyat sa Pangasinan. Ayan. So pag nandito tayo sa bayan mga kalagalag, pag lumampas lang kayo sa bayan, dito tayo dadaan. Itong daan na kasi ito mga kalagalag diretso na ito sa Alaminos City. Itong diretso na ito mga kalagalag, Alaminos City rin ang lusot nito. Kaya lang puro mga kalsada lang yan dyan. Pero kung gusto nyong pasyalan, so dito tayo dadaan sa looban. Yan.
Ito yung pinakalooban dito mga kalagalag sa Sual. So ang lusot din nito mga kalagalag doon din sa Alaminos City. Tapos ang madadaanan natin dito is puro mga beach resorts. Yan, so madadaanan natin yung mga magagandang tanawin dito mga kalagalag. Ng Sual, Pangasinan. Ayan, so low tide yata ngayon mga kalagalag kasi mayroong sunburst doon lumalabas. Ayan, maganda yan. Ay, marami rin may naliligo mga kalagalag mga bata Ayan. Kaya lang iba yung amoy nung dagat dito mga kalagalag, parang malansa sa sobrang dami nung fish cage na yun mga kalagalag Kaya yung amoy ng dagat iba, parang malansa siya dahil siguro dyan sa mga fish cage na sobrang dami. Pero malinaw naman yung dagat mga kalagalag. At yung mataas na tower na yan mga kalagalag, yan yung power plant ng Sual Power Plant. So isa sa nagsusupply sa atin ng kuryente yan. Daming bangka mga kalagalag Yan yung power plant mga kalagalag. Ang dami halos puro fish cage yung nandiyan dyan mga kalagalag. Yan mga kalagalag, ang laki ng bangka So halos lahat ng mga tao dito mga kalagalag, yung hanap buhay nila ay pangingisda talaga. Yun yung hanap buhay nung karamihan na narito sa tabing dagat. Ang dami nilang mga bangka dito halos mga daming bangka Ay, malapit tayo dito sa power plant mga kalagalag halos puro kon nga ay low tide talaga, low tide. Ayan makuan dito malaki yung labas ng buhangin. So low tide ngayon mga kalagalag. So nandito na tayo ngayon mga kalagalag sa Bagbag Beach. Ito beach na ito mga kalagalag. Ayan, dagat na yan dyan Pero ang pupuntahan natin mga kalagalag, doon tayo pupunta sa ito, sundan lang natin tong daan mga kalagalag. Papunta ito sa Alaminos City rin mga kalagalag. Kaya ito halos beach resorts ito lahat na madadaanan natin. So magdudugtong na ito dun sa Alaminos City. Pero itong lugar na ito mga kalagalag, sakop pa ito ng Sual, Pangasinan. At yung Bagbag Beach na pinuntahan natin dati. Ayan, so na-vlog na natin yan mga kalagalag, yung Bagbag Beach. So diretso lang natin ito mga kalagalag hanggang Alaminos City. Ayan, so puro beach resorts ito na madadaanan natin. At ito yung ating content ngayon mga kalagalag. Ayan, so napakaganda ang karagatan dito mga kalagalag. Itong nasa kanan natin mga kalagalag, puro beach resorts yan yung doon sa dulo, sa kabila. Halos dagat na yan yung kabila na yan mga kalagalag. So may mga bahayan lang dito sa harap, pero sa likod niyan dagat yan. Tingnan lang natin ito mga kalagalag, may daungan dito ng mga bangka. Ayan, so kaganda dun yung beach resort dun sa taas ng bundok Ayan, so daungan ito ng mga bangka mga kalagalag. Ayun yung 100 Island So tanaw pala dito. Ayan.
Ayan, so ayan yung 100 Island mga kalagalag. Ayan. So natatanaw natin yung yung malaking rebulto doon mga kalagalag oh. So ayan oh. So yan yung pagka nagpupunta ng 100 Island mga kalagalag, yan yung iniikutan. So maraming namimingwit dito. Namimingwit dito yung mga bata mga kalagalag oh. Ayan. So pagka ganitong may mga seagrass mga kalagalag, so maraming nakukuhang pagkain diyan. Ayan oh. Kaya lang nasira itong pinakadaungan ng bangka nila mga kalagalag, siguro pagka yung may mga bagyo, malakas ang bagyo o hinahampas ng alon ito, kaya nasira siguro. Ayan o, pero maganda yung kung dito mga kalagalag oh, ang daming shell oh. Oh, daming mga shell na riyan oh. Oh. Ano yung ginuhuli nyo? Isda? May nahuli na kayo? Saan? Ay, oo nga no. Yan yung nahuli nyo? Ayun, mayroon nga. Mainit man. Gusto nyo sombrero? Mainitan kayo dyan eh. At bigyan lang natin ng sombrero yung mga bata mga kalagalag. Pero yan dyan mga kalagalag, mga beach resorts yan. Yan oh. So puro beach resorts yan, papunta ron. Ayan, hanggang doon sa 100 Island. Ayan yung 100 Island mga kalagalag oh. Bigyan ng sombrero yung mga bata. At so ayan mga kalagalag, tingnan nyo, nakataas yung mga bangka nila. Ayan, pagka ganyan mga kalagalag na walang biyahe, tinataas nila para hindi rin masira. Ha? Isda? Ayan mga kalagalag, may isda oh. Andito tayo ngayon mga kalagalag sa Bolo Beach. So kung na ito mga kalagalag, Alaminos City. Ayan. So dyan lang pala, boundary na ito ng Sual, Pangasinan. Ayan. So ito yung Bolo Beach. Ayan, maganda mga kalagalag tong lugar na ito. Ayan. So maganda yung lugar dyan mga kalagalag oh. Tayo naligo nung nakaraan. So may 2 years na yata o 3 years na nakaraan. So dito tayo naligo banda mga kalagalag noon. Ayan. Ayan. Tapos itong mga bangka na yan mga kalagalag, pwedeng papunta ng 100 Island yan. Kasi nandiyan lang yung 100 Island eh. Sa kabila lang nito 100 Island na yan. So itong lugar na ito mga kalagalag, Alaminos City na ito. Ayan. So ito yung Bolo Beach. Ayan. So pwede kayong kung dyan mga kalagalag, puro beach resorts na yan. So depende sa inyo kung saan nyo gusto. Ayan. So puro beach resorts yan dito mga kalagalag. Ayan. Pati dito sa kabila hanggang doon sa dulo mga kalagalag. So puro beach resorts yan. So pwede kayong mag-rent dyan, o overnight ba or mga cottage lang. So meron dyan hanggang doon sa kabila mga kalagalag oh. Ayan. So may mga beach resorts dyan. Yan, so masarap pumunta dyan mga kalagalag oh, sa mga rock formation na yan oh. Ayan, so napakaganda. Ayan, so low tide lang ngayon mga kalagalag. At kita natin parang maraming basura. So hindi basura yan mga kalagalag. Yan yung seagrass. Yan seagrass na ano dito. So normal sa dagat yan pagka ganitong maraming mga bato. So may mga seagrass kasi dyan. Ayan. Ayan o, talaga may maraming tao ngayon dito mga kalagalag kasi weekend ngayon. Ayan o, so maraming naliligo dun o. Ayan. Ayan, so maganda dito mga kalagalag. Maganda dito nyo i-konsumo yung inyong weekend kasama yung buong pamilya mga kalagalag. Ayan. So yung nadaanan natin doon kanina mga kalagalag, Sual yun. Yun yung mga beach resorts doon sa Sual. So halos magkadugtong lang kasi sa gawi dyan, yan ay Sual, Pangasinan. So dito, kuan ito, Alaminos City. Ayan. So napakaganda yung karagatan dito mga kalagalag oh. Malinis ang dagat dito mga kalagalag.
Yan, so napakaganda. Ayan yung mga cottage yan mga kalagalag, marami oh. So mura lang yung mga cottage yan. Alam ko tigpa 500 pesos lang yan yung cottage. So depende sa klaseng cottage ang gusto nyo. May 500, 1,000. Ayan. So mayroong mamamahalin din mga kalagalag. So lalo na pagka overnight. So sa overnight siguro nasa 1.5 yan pataas. So depende sa klase na makukuha nyong room. So 1.5 pataas ang presyohan dito mga kalagalag. Ayan. So talagang napakaganda. Ayan, so mga kalagalag, napasyalan na natin itong Bolo Beach dito nga sa Alaminos City. Ayan. So naikot na rin natin mga kalagalag itong mga beach resorts dito sa Sual, Pangasinan at saka dito sa Alaminos City mga kalagalag. At saka nakunan din natin mga kalagalag yung 100 Island sa drone shot natin. At maganda mga kalagalag mamasyal sa lugar dito sa Alaminos City at saka sa Sual. Pagka nagpunta kayo rito mga kalagalag, dito kayo sa Sual dumaan dahil makakapili kayo ng beach resorts na gusto nyong pag-istayhan o kung saan nyo gusto. Kasi mas maraming mapipilian dito mga kalagalag pagka sa Sual kayo pumasok. Then tuloy-tuloy yan hanggang dito sa Alaminos City. Yan, so marami, puro beach resorts kasi ito dito mga kalagalag. Yan, puro beach resorts yan yung nadadaanan natin. Hanggang doon sa may bungad mga kalagalag, yung una nga nadaanan natin doon is yung Bagbag Beach.
So dati na i-vlog na natin yung Bagbag Beach mga kalagalag. Ayan, so magandang beach din yun mga kalagalag. At malapit lang yun mga kalagalag, itong Bagbag Beach at saka itong Bolo Beach dito nga sa Alamino City. So magkalapit lang sila. Siguro mga nasa 4 kilometers lang siguro, o 3 to 4 kilometers lang. So ganun lang kalayo o yung distansya niya. So maganda mga kalagalag. So malapit na yung summer season mga kalagalag, kaya dapat lista na kayo kung saan kayo pwedeng mamasyal itong summer season. Ayan, so masarap magtampisaw dito sa karagatan mga kalagalag ng Pangasinan. Talagang napakaganda, sulit na sulit yung pamamasyal natin dito sa Pangasinan mga kalagalag. At kung gusto nyo naman mga kalagalag, dito sa Bolo Beach, nandyan na yung 100 Island, so katabi nya lang. So magbabayad lang kayo ng bangka para makatawid doon sa 100 Islands. Ayan. At magaganda rin ang beach dun mga kalagalag sa 100 Island. Mamimili kayo kung saan nyo gustong bumaba doon pagka kayo ay mamamasyal dyan sa 100 Islands. So depende yan, kausapin nyo lang yung bangkero nyo kung saan nyo gusto at ibababa kayo mga kalagalag. Bali yung bangkero nyo, yun na rin yung tourist guide nyo mga kalagalag. Yan, so i-guide kayo ng bangkero nyo. Yan, so dito na natin putulin mga kalagalag itong ating pagbablog. At muli, ako ay nagpapasalamat dun sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. They call me a